Hello guys! Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong weekend po ng Sabado hanggang Lunes, Marso 11 hanggang 13, 2023. At ito po ang ating Tagalog Filipino version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ang Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. Bago tayo magsimula, nais ko lang ibalita sa inyo na ang La Nina ay natapos na rin after 3 years of back-to-back above average rainfall sa buong Pilipinas ay natapos din at nasa neutral climate conditions na tayo, kaya medyo nagbawas-bawas ang mga pag-ulan, but may mga inaasahan pa rin ulan sa mga fringe effects ng La Nina hanggang sa Hunyo. So kahit na hot dry season, may mga thunderstorms tayo, mga ulan na inaasahan po sa mga susunod pong buwan. At bago tayo pumunta doon sa latest forecast ng El Nino La Nina update, umpisa natin muna itong GraphSat at ito yung latest. Ngayong araw na ito ng Sabado hanggang Lunes ay natili po ang mahinang amihan sa buong bahagi po ng ating bansa except po sa may gitna at katimugang Mindanao. Magiging tuyo at mainit po ang halos buong bahagi po ng ating bansa except po dito sa may Eastern Visayas at Hilaga at Silangang Mindanao. Meron po tayo mga maulap na pabuwi rin na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Pero ang thunderstorms ay medyo napakababa po ang chances, ang chance nito. Meron tayong shallow LPA, matagal na ito, halos unti-unti kumakapal ang ulap, but hindi po ito inaasahan maging bagyo. Mananatili po siyang shallow at nandyan lamang po siya sa may kanluran po ng Palau. Pabantayin pa rin natin ito for any untoward developments or surprise developments, but so far walang pinapakita ang computer models. Meron po tayong frontal system dito sa may northeast of Guam. Hindi naman po ito inaasahan papuntang Pilipinas. Palayo po yan patungong papunta po dyan sa east. Okay, and sa ating fast animation ay kita po natin napakaganda ang panahon sa buong Pilipinas. At dito rin po sa ating zoom in satellite animation, may mga low level to mid level clouds lamang po sa mga bulubundukin po ng Pilipinas. At dito rin po sa Mindanao may mga isolated rain showers and thunderstorms na posibleng magpaulan sa gitna at kanluran bahagi po ng Mindanao. Ito po yung konting kaulapan ni shallow LPA. Samantala, ito po yung wind at pressure forecast mula sa windy.com. Galing po ito sa European model hanggang sa Martes. So, bukas po ng linggo, inaasahan pa rin ang mahinang amihan at yung mahinang shallow LPA dito sa west of Palau. At ang ating temperatura ay maglalaro pa rin hanggang mula 22 hanggang 30 ang antas ng sentigrado. Hindi pa tayo umabot sa lampas 30. Pero pagpasok po ng kalagitnaan po ng Marso hanggang katapusan, unti-unti na po yung aakyat. Pati yung heat index aakyat na rin from 36 hanggang 45 na po yan. Dahil papasok na po tayo sa hot dry season. Samantala, sa Lunes, may konting pagbaba po ng surge o bugso ng amihan. Dito po lamang po sa dulong hilagang Luzon, lalo na po sa may Batanes, Bubuyan Cubao Islands, at sa dalampasigan po ng Ilocos Provinces. At dito rin po sa may Taiwan Strait. Ang hangin dito ay pwedeng umabot po hanggang 60 kilometro bawat oras. But sa Martes ay bigla-bigla po siyang lalaho. Okay, so hanggang dito na lamang po yan sa dulong hilagang Luzon habang malapit na pong matapos ang amihan. Usually, kalagitnaan o katapusan ng Marso po yan. At papasok na po tayo sa neutral conditions hanggang Hunyo. Ito po yung easterly o warm easterlies to southeasterly wind flows. And then, tingnan naman natin ang rainfall accumulation sa susunod na 3 araw hanggang Lunes o Martes. Maganda pa rin po ang buong Pilipinas. May mga kalat-kalat lang mga pag-ulan sa may silangan bahagi po ng Cagayan Valley, Northern Quezon, dito rin po sa may Hilagang Samar, Hilagang Negros, at mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. Dito po sa may west of Palau o east of Mindanao, meron po tayong kaulapan dyan, mga thunderstorms. Ito po yung mga ulap dala nitong mahinang LPA o shallow LPA. Okay, at ito na po ang latest ENSO forecast or El Nino, La Nina Southern Oscillation Forecast mula sa Climate Prediction Center ng NOAA in partnership with Columbia Climate School
International Research Institute for Climate and Society. Ito po ang kanilang latest update. Inisyu na yun lamang po March 9 at nilabas na po nila ang final La Nina Advisory. Ibig sabihin, natapos na po ang La Nina. At pumasok na tayo sa neutral conditions o tinatawag natin in Spanish as La Nada. At in-expect po ito mag-continue hanggang sa Mayo at mag-coincide po yan sa tag-ulan. Okay, Hunyo hanggang Augusto. At ito po yung forecast. Ito yung latest. At nasa 95% na yon o 96% na neutral tayo. Wala na po ang La Nina. But may effect pa rin konti ang La Nina. May mga pag-ulan pa rin inaasahan sa hot dry season sa ating bansa hanggang Mayo. But hopefully walang mga rain events, mga panandalian lamang po hapon, okay, o gabi. And then pagdating po ng Hulyo, magkakaroon na po ng unti-unting pag-akyat ng trend towards El Nino. So magkakaroon tayo ng pagbawas ng mga pag-ulan, yung tinatawag nating drought, lalo na po sa Visayas at Mindanao kapag meron pong El Nino. Dahil ang pinapakita din sa forecast, tataas ang El Nino. At mukhang sa October, November, December, ito ay tataas ng 62 to 63% ang probability ng isang El Nino. So, hindi pa natin alam kung mahina, katamtaman o malakas itong El Nino. Malalaman po natin pag malapit na yan, mga Agosto, September, makikita natin ang bagong forecast. So, every month, may mga bagong forecast tayo sa El Nino. Malalaman po natin kung tuloy-tuloy po ito. So, hindi po natin alam. Big question mark po yan. Dahil po ang probability niyan ay mababa pa po o mataas pa rin yung uncertainty. Okay? Kasi minsan may mga forecast, February, March, April yung release ng forecast at pinapakita na may El Nino. May mga ilan forecast na in the past na pumapalya po ang forecast, okay? So, babantayin po natin ito. Let's hope na hindi umabot po sa El Nino. Hopefully, neutral pa rin the rest of the year para tamang-tama lang po ang amount of rainfall. Dahil pag matuloy po ang El Nino, ang peak po ng El Nino at La Nina, yung dalawang yan ay palaging October to February. So, nakikita lang po natin itong September, October, November at December. So, at 63 or 62%. So, antabayan po natin ang latest nito. Okay? So, ano yung ating probability ng mga pag-ulan hanggang sa Hunyo o Hulyo? Ito yung last update ng International Research Institute ng Columbia School. At mukhang above average pa rin yung mga pag-ulan. Sa March, April, May. Sa April, May, June, ganun pa rin. May, June, July, mataas pa rin. June, July, August, mukhang bababa na tayo sa normal amount of rainfall. So, bagamat tapos ng La Nina, nandyan pa rin ang epekto niyan. Unti-unti yan babawas. Pero may mga pag-ulan pa rin ang hot dry season natin. Okay? So, dyan muna natin tinatapos ang update. At I hope magkaroon kayo ng magandang weekend. At babalik ulit tayo next week. Ito ulit si Mike Padua. Magandang gabi sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.